Yo, what's up mga kasina guys? Ang magandang hapon. Wala kayong magawa. Kami dalawa lang ni Mrs. mga kasinag dito sa bahay. Yung mga chikiting ko kasi mga kasinag pumasok sa eskwela. Kaya kami dalawa lang dito. Si Bian na naman andun. May pinuntahan. Tatlo pala kami dito. Ayan pala mga kasinag si Mrs. Ayan si Mrs. Busy. Iwan ko kung anong ginagawa niyan. Ayan mga kasinag magyubak tayo ngayon ng kamuting kahoy. Kakagutom kasi, wala kami merendalan. May tanim pa kasi akong kamuting kahoy dito mga kasinag. Hindi ko alam kung maraming laman to. Yung tanim ko kasi mga kasinag sa kabila, nakakuha ko na. Ito, subukan kong gabutin. Ayan mga kasinag. Tignan natin kung may laman na. Yubakin natin yan. Wala baga. Isa. Laman. Wala pa, laman to. Mahina ang laman. Dito, kajakpat. Yan, ang laki oh. Kabuti ko ito mga kasinag. Kasi para maitanim ko ulit. Laki ba ng laman? Pitoy! Pitoy! Mahina yung tanim ko mga kasinag. Ang dami ko nabunot, wala pa rin laman. Ito kasi ang dahilan mga kasinag. Kasi kaya hindi na naglaman yan. Gawa ng maliit pa lang, pinagprakuha na ng talbos. Kaya ito mga kasinag, bubunutin ko na lahat. Para mataniman ko na panibago. Meron mga baga mga kasinag oh. Sa isa-isa. Oh my God. Yon! Panalo! Yun! Uy! Panalo! Yan mga sinag. Kadalit tayo. Laki oh. Laki mga kasinag. Ang laki. Halo. Yan mga kasinag. Di ba? Ang laki. Ayan mga kasinag. Natapos na natin kabutin. Tama-tama habang makasalang yan mamaya, lilinisan ko naman to. Tataniman ko naman ulit. Tingnan natin mga kasinag kung ilan yung nakuha natin. Mga kasinag, ito lahat yung nakuha natin oh. Tamang-tama, darating yung mga chikiting ko. May berendalan din sila. Yuyubakin natin to.
Pitoy, Pitoy! Mga kasinag, ayan pala si Pitoy, oh. Sa tabi ko, oh. Ito pala si Mama Merna. Nasa kabila akong gilid. Ang biyanang kong napakabait. Walang tiwala sa kanyang sarili. Bakahin ko pa ito. Pagdakula. Ito. Okay mga kasinag, tapos na. Isalang na natin to. Para maluto na. Ayan mga kasinag, nalinisan ko na. Ayan. Katatapos ko lang mga kasinag asadahin yan. Pero hindi ko pa nahahakwat yung damo. Kasi yung kamuting kahoy naluto na. Tataniman ko ulit yung mga kasinag. Linisan ko pa yan hanggang dun. Hanggang dun. Taniman ko para may gulayan. Kasi masarap gulayin mga kasinag yung talbos ng kamuting kahoy. Yung talbos niyan, masarap gulayin. Ayan na rin mga kasinag ang itatanim ko. Ayan mga kasinag, naluto na yung ating kamuting kahoy. Ayan na, medyo natutong lang. Tapos meron tayong nyog. Ayan yung mga kasinag yung lukarin. Yung medyo magulang na. Yung medyo magulang na sa gawain buko salad. Ayan mga kasinag, meron niyang asukal at asin. Lukarin, lukadon dito sa Bicol. Ayan, ang sangkap. At dukdukin na natin dito sa aming lubang. Ayan, yung dukdukan namin mga kasinag. Tapos meron din kayo pang lahok na star margarine. Ayan. At ito lang mga kasinag, medyo mahirap-hirap dukdukin ng ganito. Medyo mahirap-hirap kasi maligat. Lalagyan natin mga kasinag yung nyug na may asukal at may asin. Ayan, mix na natin dito sa ating niyubak na kamuting kahoy. Ayan, lagay mo na. Lubos ka na? Ayan. Saglit lang, atras muna. At para hindi maganit. Yun. Okay. Di madaling dukdukin. Bago kumakain ng masarap mga kasinag, kailangan mo munang pagpawisan. Ang hirap. Maganit. Ang hina. Ang hina ako. Okay na siguro to. Ayan. Ayan mga sinag, okay na yan. Luto na.
masyadong malagkit. Ayan mga kasinag, ito na yung inaantay natin na masarap na niyubak. Ayan. Biruin mo mga kasinag, 6 na buwan kong inantay para magkalaman ng kamuting kahoy na ito. At ngayon sa 6 na buwan na pag-aantay ko, matitikman ko na. Panalo mga kasinag, napakasarap talaga pag pinagpawisan mo. Sarap. Mga supporters, kain po tayo. Niyubak. Ayan Ayan. Sarap. Panalo. Ayan mga kasinag. Bukas ang umaga ko lang kayo isa-shoutout. Kasi po magbabahog pa kayo ng baboy pagkatapos namin magmerienda. Saka isusulat pa namin yung inyong mga pangalan at lugar. Ayan mga kasinag, abangan nyo. Hanggang dito na lang. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang umaga. Lahat po nang nagpapa-shoutout dyan. Isang maliwanag na shoutout po sa inyong lahat. Shoutout pala kay Roland Buban from Tiwi Albay. Shoutout din kay Randy from Milan, Italy. Shoutout din kay Boms Agramon from Dera, Dubai. Shoutout din kay Roberto Garcia from Davao. Shoutout pala sa Islita family from Kalibu, Aklan. Shoutout pala kay Ivy ko Badeo from Nabota City. Shoutout pala kay Jaime Bilarde from Rambak. Shoutout din sa CP family. Shoutout pala kay Edison Moralida. Ayan, idol. Shoutout po. Shoutout din kay Mariposa Ibs Vlog from Dubai. Shoutout pala kay Alejandro Curacha the Master. Shoutout din kay Ern G from Riyadh. Shoutout din kay DJ Oragon from Kuwait. Shoutout din kay Poldo Dison, Aisa Dison, at Christian Abraham, at sa Asanya family, dyan sa barangay Baahaw, si Roma Camarinesor. Ayan, maraming salamat po sa inyong suporta. Ingat po kayo lagi. Shoutout pala sa Ibardalusa family from Antipolo, Rizal. Shoutout din sa Lacson family ng GMA Cavite. Shoutout pala kay Alaysa May Montano from Bantayan, Northern Samar. Ayan, maraming salamat. Shoutout pala kay Ramilito Wagdos from Philippine Arena, Bukawi, Bulacan. Shoutout din kay Alan De Mesa. Shoutout pala kay Gina Joy at kay Jasmine Joy Dumalag from Muntinlupa. Shoutout pala kay Abner Ogpo from Cebu. Shoutout din pala kay Alidos TV Vlog. Ayan mga kasinag, suportahan nyo naman. Shoutout din pala kay Cesar Rodeles at sa mga nandyan sa Anabib Company Jubil, Saudi Arabia. At sa mga taga Taytay Rizal, shoutout sa inyo. At sa mga taga Kaglileog, Tinambak, ayan, maraming salamat sa inyo. Shoutout pala kay RD Padis at sa kanyang asawa na si Marie Corgisik. Shoutout pala kay Ian Carl Padis. Ayan, salamat sa iyong pag-drawing kay Bagwis. Napakagandang si Bagwis. Ayan, salamat sa inyong suporta. Shoutout din pala kay Maylin Gisik. Shoutout din pala sa kanyang asawa na si Owen Sabinya. Maraming salamat. Sa lahat ng ating supporters, subscribers, maraming salamat po. 21,000 subscriber na tayo. Hanggang dito lang. Bye-bye.